Pre, init na nito. Tuwa mo. Dito mainit na ako. Dito pag dito wala pa. Pwede ka magpapatayo dito ng basahan. Init na siya. Ito pa lang.
Babalik eh. Pumunta sa kwarto. Inalak. Wala naman yun. Init. Tingnan mo, nagkulayas na. Hindi na lang. Mahirap pa. Dito wala pa. Sa dulo wala pa. Hmm. 2 minutes na lang. Yung gagawin ng ilaw. Pag tinanggal ng ilaw yan. Ayun. Natin yung mainit na. Dito na yun.